Wait lang guys. Nag-vlog ka. Papakaila ko. Ay kay. Meron akong kasama ditong kupal yan. Nag-vlog ko. Hindi ko kami ginagawa kami. Hi guys, ayan. Gusto kayo lahat dyan. Ayan, panoorin nyo lang ako guys kung paano mag-assemble ako nitong mga box ng face mask. Ayan. Marami to guys. Ayan o. Oo, marami to. Wala pa, hindi pa namin dala. Alam ko marami at. Meron na po si Oscar. Ayan guys, nag-assemble ako ng box ng... Yun sa team ko, binalakat ko yung baka na po yan police already. Ay, wait lang. Wait lang guys. Nag-vlog ka. Papakaila ko. Ay kay. Meron akong kasama ditong kupal yan. Nag-vlog ko. Hindi ko kami ginagawa kami. Kasi masakit. Bawal Bakit? yun. Ha? Pinapanood ako video ko. Oo naman. Tingnan mo, may commercial na ako. Oh. Ano? Huwag mong skip pa. Ano ka? Skip naman. Tinatamad ako pag ano ko. So alam nyo ba guys kung ilan to? Ayan, bilangin natin. Nakakadalawa pa lang ako. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. 8 boxes.
Pakita ko lang sa inyo guys yung mga kasama ko rito. Miss Annie, may Ayan. pinadala